good afternoon sa lahat. Tapos na kami sa clinic. Hindi masyado marami ang patient, kaya we are now cooking, mommy. Cooking nanis. Kusina masters, chef, and so on and so forth. So for this video guys, magluto tayo ng simpleng escabeche ala Nestle. Si Doc kanina, ngayon kusinera. Doc kanina, ngayon kusinera na. Yes! Medyo maganda-ganda pa ta. Ano? Pero yes! Yes, we are! Yes. So, ipapakita niya kung paano siya magprito ng isda. So, Doc, anong ginagawa mo dyan? Sige. Anong ginagawa mo? Sabihin mo sa amin. Sabihin mo sa amin. Hinaan natin yung apoy, ha? Sige. Para mabango yung, Anong isda ba yan pagpiprituhin mo? Piprituhin mo. Doon, saan mga isda? Oy, napalimutan ko. Oh, yan. Yan guys, hindi niya alam ang isda niya. So, this is the fish. Ito po yung isda. Ito ang isda na pagprituhon niya. Muni nga isda. Para masarap yung pagluluto ng pritong isda, kailangan i-ano mo itong... Pero, oh. Lagyan pa ng garlic. Lagyan mo ng garlic para mabango. Garlic. Garlic first. Garlic first. Have you ever heard the voices of a blue corn moon? Oink, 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 oink. Palayo ko kaya lagsikan ko. Naprito siya ng isda. Saya rata. Uy, ayun ako na lang makagot. So after magprito. Saan nato ni kay maito. Okay guys, mabango na siya. Dukay kayo eh. Naiinit na yung taga. Nainip ng videographer. Malayo ta ha. Asan mo light? Yan! Yan mo ang pagluluto. Dapat from the heart. From the heart daw ang pagluluto. Not from the stomach. Lagi na magluto ka dili magpilig. Ang haba. Dito. So, enough ko guys para walang tawag. May space po. Oh, balance na. Asan na yung putong dyan? Tapos, para hindi dumikit, balik ka rin. Magpalit ka ba? Balik ka rin na. Yan! Gusto ko yan! So, dyan ka muna. Dito muna ako. Bili mo ito, hindi ba? Yan. Bili mo ito. Binili mo ito. Ito man? Oh. Naubos yung ayos naman ito. Ito naurot mo ito. Gani? Binili mo ito. Oh. Ito Sinong may gusto? Halik kayo sa bahay namin. Kasi dami namin tsake. Halik kayo. Halik kayo sa bahay namin. Tsake, Meron bang tapo? This is for drying the plates and the dishes. May tubig lagi. Para dito. Okay. Lagyan ng tubig. Thank you. You're welcome. Uminom tayo para masarap ang tulo natin pag nitindayan. Magdamgo-damgo tayo. Balikan natin dito. This is our day. A day in our life, guys. In the morning, we work in the clinic. In the afternoon, we take care of our food and our house. Tita's house. And this is our kitchen. And this is our kitchen. Our kitchen is made of wood. Bitay. Ano yung gamit mo? Hiding na nga yung area. Hiding area?
But for maybe for the So yan po, magawa natin ang pritong isda. Pagkatapos yan, gawin natin escabeche, guys. So, ayan po guys, nandito na po tayo ngayon dito sa dining area. Makikita natin ang mga pagkain dito. May mga saging, may snack, kasalukuyang, may merienda ang pamilya Pilipino! At dito naman guys, may isang bata na kumakain ng... Ano kinakain mo? Banana. Ngayon, umpisahan nating tanungin itong mag-ina. Oy, mga magkukwentuhan lang po kami habang hihintay namin yung isda na piniprito. How's my eyebrows, guys? Ayan o, yung mukha ko ngayon ay medyo tao na. Motivated to do some facial care kasi matagal na din hindi ako nakapag anong atiman eh? Oink, oink, oink! Oh, tinatawanan nila tayo. Jingers! This is my auntie, my mom's sister, and her daughter, my boss. Kanina, boss kita. Ngayon, kusinira kita. Ganyan lang kami ito, guys. Panahon. Panahon ang pagkakataon. Big love shout out to the love of our life. Charot! Yes! Yes. Ano? So, ganito ang nangyayari paghapon. So, ito po ang culture ng pamilyang Pilipino. Ano, ante? Ano, ante? Ha? Culture ng family? Laging kumakain. Laging kumakain? Laging may pagkain sa mesa? Laging may pagkain sa misang. Banana. Good for the heart. Good for the brain. Good potassium. Nice. Ano, PBB? Kung nakapiright ko. I am checking what happened to your isda. Nasaan na ang isda? Tapos nakikita. Yung isda, tapos na. Ah! Wow, ang bango ah. What's the next thing to do? Next step. Let's wait for a while. 10 minutes. And then, dito din sa may kabilang, bayo, may taong, may bata na naghuhugas din dyan. Si John niya guys, si Dirt. Dirt! So, ito po ang mga routine namin tuwing hapon. Lahat kami nasa kusina. Itong bakasyon ko na nagiging ewan. Marami tayong ginagawa dito. Sa umaga, nasa clinic, nag-work. Sa hapon, nag-asikaso ng At may mini library pa dito for ano yan? Album. Sa Germany ka? Sa Germany ka? Sana all. Sexy pa. Sa Germany yan? Ikaw na? Oo, kagwapa nimo ah. Sana all nakapag Germany. Bili gasto nimo. Nakapunta ka ng Germany. Si pinsan ko guys, ay nakapunta siya ng Germany. How to be you po. How to be you. Punta ka na mahulan. Ayun, hindi na ako mapunta. Ayan na ng Ito po yung Villa Saksin. Ito Hindi yung na ako mapunta ng Kaikan Holland. ng Germany. Kaikan. Yan. May wedding. You are so blessed and you are so anong tawag nito? Lucky that you Yes, thanks to Ayan bahay nila ni Tita sa Germany. That you had the chance to visit Holland, Germany. Yan guys. Uy, tama yan. Hindi ulam. Ano na, overcook na, pag overcook na yung isda guys, hindi na siya masarap. Dapat di ay yung isda, isunog. Hala. Oink, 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 oink. Dapat Oink, oink, oink. Tapos na. isda, So, ito po yung gagawin nating
Panghalo ng ceviche. Pero sinisel ang gagawa guys. Taga-video lang ako. Jingers, I'm just doing the video but I am not the one who is really cooking the ulam namin mamayang gabi. And sa mga nagtatanong dyan kung nasaan pa ako at bakit hindi ko ito bahay, iyaan nyo guys, soon. Magsisettle na ako sa isang lugar. Buot-buot. Kasi maraming nagtatanong, bakit ako palipat-lipat ng lugar? Kasi guys, marami talaga akong pamilyang Pilipino na pinupuntahan. From Manila to Butuan, may bahay tayo sa Butuan, to Magsaysay, bahay namin ng mama ko sa Magsaysay. And this time, because ang pandemic ay parang kakatapos lang, I made an effort to visit my second mama. Ang mama niya ay my second mama guys, because we share the same faith. Charot! We share same blood. So, andito po ako sa bahay ng second mama ko, Auntie Lily, and the daughter ni Sel. Kung nagtaka kayo kung bakit masyado kaming close at parang inaano-ano ko lang ito. Kasi ito, sa gamay pa din, sa gamay pa ako nagbantay, ane! Nakabantay ko. Kabantay ba ako ni mo, oy? Naalaga. Ante, di ba nabantay? Nabantayan din ako ni siya. Oh. Di ba, Ante, no? Yes, bakit mahulog siya sa... Ang awa, mo maday kong gihulog di ay. Ate siya mahulog, yung mga bantay, sige na din, sibog, sikat. Montay pang mabagok yung hulog. Joke. So, yan. Di ba din ko, ano rin? Lili, si Michael, may nakabantay na At Michael, oh. So, yan po ang story. And then, nag-work siya sa ibang bansa. Ako din nag-work sa ibang bansa. Kaya, tuwing magkikita kami, we always find time to bond as much as we can. And dahil dyan, pupunta kami ng Holanda. hindi! Ng Dahilayan. May nagtanaw. Sponsored by the Big Boss. Yan po yung asawa niya. Dadalhin tayong lahat doon sa Dahilayan Ginger. So, hindi pa tapos? Ibang set. Another set of fish. What? Hindi pa tapos ang ating iskabiche. Ilang oras na itong vlog na to, hindi pa natapos ang iskabiche. Magyaw-yaw na lang tayo sa Nisel. Yes. Isa man gid oras na mahuman ng mga iskabiche. 5 minutes more. 5 minutes more! 5 minutes more! Abang-abang tayo guys. Maya maluluto na ang iskabiche habang nagpakwentuhan tayo at pinapawisan na tayo. So, after this one, we will have our early dinner. Hindi na namin ipapakita ang iskabiche. Alam na natin no, ano ang iskabiche. Basta na-share namin sa inyo kung ano ang routine namin everyday. Morning clinic, work until such time, pag may patient, pag wala na, uwi kami sa bahay. Parang malayo lang. Parang malayo lang. Dinadrive kami. At mga ano kami lang. Tama ito? Normal people. In the morning, abnormal. In the morning, para kaming kiti-kiti. So, yan po. Habang nasa bakasyon tayo, tinutulungan natin yung family dito. At, siyempre naman, we are blessed na benefited tayo sa bakasyon. Nag-enjoy at maraming naganap soon to share to you guys. So, this is all for this vlog. Maraming salamat po sa 2.2 thousand subscribers. Yay! And this month, we will get our monetization for the end of May. Kasi may days pa to wait. So, thank you so much for watching, guys. Don't forget to like. What else? Comment and share sa aming mga
videos. And kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please do subscribe our channel. Hit the bell to all para updated kayo sa next entertaining videos. Bye-bye guys! We love you so much! Come here, go! Bye-bye. Bye everybody! Bye Gingers! Come here! Come here! Bye! You say bye! Bye-bye! Bye-bye Gingers! Bye everybody! See you next